Araw po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program rated SPG Top Secret. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabig at nakakakiliting rated SPG Top Secret. Dahil ito yung programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Mimi po. Mimi. Ilang taon ka na, Mimi? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing, Mimi? Around Manila po. Around Manila. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Mimi, 27, around Manila. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Hindi na po umabot sa CR yung brownie ko. Lumabas na po siya sa pants ko habang naglalakad pa lang. Hindi na umabot sa banyo ang brownie Brownie. mo. Gusto muna naming malaman kung yung brownie mo ba malambot o matigas. Malambot po, yung mainit-init pa. Oh my God! Okay, kailan nangyari to, Mimi? Eto na nga po yun. Kasi hindi siya nangyari nung medyo bata-bata pa ako. Mga teenager na ako nun, mga 14, gano'n. So, sobrang, parang dalaga na, conscious na. Mhm. Mhm. Nireregla ka na nun, ganon? Opo, high school. Okay, nireregla ka na nun, high school ka nun. Opo. Nagsusuot ka na ng baby bra o nakabra ka na talaga? Nakabra na siguro. Parang nakabra na po ako noon eh. Tapos yung alam niyo, basta pa parang dalaga-dalaga na. Pag ano, padalaga na. Nagka-boyfriend ka na nun. Opo, meron. Pero nung time na po. Cute. Okay. Kwento mo sa amin, ano munang kinain mo? Saan nanggaling? O bakit ka na ano sa lawal mo? Hindi ko na po matanda kasi medyo matagal na rin nangyari. Pero nung time na to, pa-winter na nun. Tapos, hindi po kasi sa Pinas na yan. Nasa abroad po kami. So, pa-winter na nito. So, malamig-lamig na, ganun. Nung day na to, nagtatampo ako dun sa parents ko. So, pag ako po nagtampo, hindi ko sila kinakausap, ganun. So, lalabas kami. So, nung lumabas kami, nararamdaman ko na yung, yung tae ko. Pero, kasi nga, parang, wala, kaya ko naman parang mataas yung pride ko ganun. So, ayun po, yung park na pupuntahan namin, mga 5 to 10 minutes walk lang naman siya. So, naglakad kami. So, ayun nga po, like I said, medyo pa-winter nun. So, alam mo, malamig-lamig, yung tumataas talaga yung balahibo mo, ganun, habang naglalakad. So, medyo lumalala siya. Pero ako ayoko magsabi. Parang, wala, mataas talaga yung pride ko. Nagtatampo ako sa kanila. So, wala, tinuloy ko lang. Nung nakarating na kami dun sa park, parang wala pang 1 hour ata or 2 hours. Parang lumalala na yung feeling. Nakatambay lang po kami doon lumalala na yung feeling. Pero ayoko Humihilab, pa rin. ganon? Humihilab? Opo, tapos like nararamdaman ko na talaga siya sa chan ko. Pero tinatry ko talaga i-ignore. Pero malamig kasi talaga. Tapos parang wala lang. Like parang matagal siyang naipon. Hindi ko natanda Basta ganun. Basta nararamdaman ko yung kinikilabutan ka na, medyo- no? Opo, parang yung mainit yung chan, ganun.
Mainit yun. Tapos, so nung hindi ko na siya kinaya, sabi ko, bala na. Kausapin ko yung papa ko. Sabi ko, papasama ko dun sa CR. Yung CR po, medyo, parang maglalakad ka pa. So, naglakad na kami ng papa ko. Pero alam niyo po, yun yung parang, yung time na yun, talagang nasa edge na ako. So, parang bawat lakad ko, alam niyo yung bawat hakbang mo may force. Parang nadadagdagan siya. So, parang nape-pressure ako. Tapos, parang wala pa kami dun sa kalahati ng pa-CR. As in, naramdaman ko na bumulwak na siya dun sa pants ko. Tapos, parang yung pants ko nun, color pink pa siya. Tandang-tanda ko yun. Color pink yun. Tapos, naramdaman ko lumabas na siya dun sa panty ko. Tapos, naramdaman ko siya sa skin ko na parang chocolate, gano'n, na mainit-init nga. Tapos, parang nung time na yun na naramdaman ko na siyang lumabas, nahiya ako sa papa ko sabihin. Hindi ko talaga sinabi sa kanya. Buti na lang, may jacket ako noon na medyo mahaba. So, nako-cover siya. Tapos, nung umabot na ako sa CR, di alam ni papa na na nakatae na pala ako before pa kami umabot sa CR. Tapos, nung nakita ko na dun sa CR, wala pang bidet do. Tapos, walang tissue. So, hindi ko talaga alam anong gagawin ko. Pero may tubig. Wala din po. CR walang tubig? Meron, may ganun. Kasi parang, siya, public park kasi siya di ba or ibang parang bansa public yan? CR. Opo. Normally, pag ibang bansa, di ba may supply naman kayo tubig? Wala namang nagpa-flood control project sa inyo na ba dyan? Hindi ko po alam, parang iba po kasi yung CR nila dun eh. Like, hindi siya yung may bidet. Tissue-tissue lang, ganon? Opo, pero wala ring tissue nun. Baka feeling ko parang sila yung nagdadala ng tissue. Parang bring your own tissue, ganun. Talaga? So, Opo. so pag wala kang tissue dala, walang tubig, gano'n, ikakaskas mo lang yung puwet mo dun sa pader. Opo, baka. So, anong ginawa mo para malinisan yung salawal mo? Wala po, pagkakita ko dun, parang, na lang ako, parang na-mental block ako. Tapos, di ko na alam gagawin ko, kaya sinuot ko na lang ulit. Parang binawasan ko lang yung laman na nandoon, tapos sinuot ko ulit. Tapos, pagkatapos nun, since wala naman ako magawa, lumabas na ako ng CR. Tapos nagtaka yung papa ko, sabi niya, ang bilis ko naman daw. Hindi niya alam, nakalabas na before pa talaga makarating doon. Oh my gosh. Di nakakamoy Tapos- ka no? Nanala ng amoy. Opo, sabi niya. Parang pagkabalik namin dun sa sa pwesto namin sa park, talagang amoy na amoy siya. Like, as in, amoy tae talaga. Pero, feeling ko ay alam ng parents ko, pero ayaw nilang sabihin sa akin kasi ayaw nilang mapahiya ako. Mga ilan taong ka na nga ulit nito? Mga 14 po. 14. 14. Forgivable Tapos- pa ba yun? Di ko po sure kasi parang nung time na to medyo kikay-kikay na ako eh. Pero kasi pag umabot talaga sa punto na ganun na hindi mo mapigilan yung nararamdaman mo, parang wala makakaawat sa iyo. Diba? So, ano nang ginawa mo? I mean, hindi ka umamin, wala nagtanong sa'yo, naamoy lang nila, amoy mabaho. Ano yun, umuwi lang kayo ng bahay, tapos parang wala nangyari, ganon? Feeling ko po nung naamoy na talaga ng parents ko na ang lala na, sabi nila parang umuwi na kami. So, nung umuwi na po kami doon, as in, parang ramdam ko talaga, ay, amoy ko yung sarili ko. So, ganun po kalala yung amoy. To the point na kailangan ko maamoy yung sarili ko. Mabaho talaga siya. Tapos, nung pauwi kami, dun sa apartment po kasi namin, parang building siya and may stairs. Saktong-sakto, out of all the time po, meron kaming nakasalubong doon. Like, kami lang yung yung tao sa stairs. Family ko pati siya. Tapos parang nakakahiya kasi amoy na amoy yun. Like, sobrang obvious. Nasa likod po ako nun. So, parang yung ginawa na lang ng parents ko, parang pinauna nila ako na maglakad para sila yung nasa dulo. Tapos baka para hindi masyadong halata na ako yun. Oh my gosh. Naalala mo pa ako nung kinain mo bago yun? Hindi ko po tanda eh. Basta may times po talaga na ganun kasi
Yung ano yung nilalabas yung mainit-init na malambot. Grabe yung mainit-init na malambot. No? Parang bagong luto, no? Oh, Lagkitan. yun yung masarap malabas kapag nasa tamang lugar. Mm. Pero wala ka sa tamang lugar nun eh. Oo nga po eh. So, everything that was said tonight ay nagmarka sa iyo. Opo. Pero hindi na po siya napag-usapan ng family ko tsaka ako. Ever. So parang feeling ko ako na lang yung nakakaalam. Feeling ko alam naman nila. Ayaw lang na siguro nila na mahiya ako. Ganun. Anong lesson mo? I mean, anong natutunan mo dito sa pangyayaring to sa buhay mo? Ang lesson ko po dito, wag ba pride. Kung kung may kailangan ka, wag mo na muna yung sarili mo. Like, kausapin mo na lang yung parents mo. Kung may gusto kang ilabas, sabihin mo sa kanila. Or else, lalabas yun sa maling paraan. Ganda nung sinabi niya, ha? Ilabas mo, huwag kang ma-pride. Tama. Kasi kung hindi mo nilabas, lalabas yan sa ibang pamamaraan. Tama. Girl, parang sa pinagpapagod, diba? Lalabas at lalabas, pero sa ibang paraan. Tama. Ibang tao. Agree. Grabe. Alam mo ba na hindi na kami makakain. Dapat mag-midnight snack pa ako eh. Sorry, nalimutan ko mag-warning. Kaya nga, although nasipat ko naman yan. Bago to. Kasi first time ever na may tumawag sa programa natin na eto yung ganitong klase yung kwento. Kasi normally, yung mga calls, di ba, siya eh, yung mga nakakiliti. Yeah. Diba? Eto mainit naman siya. Mainit talaga. Oo. Pero ito talaga yung dating konsepto ng SPG. Mga kababuyan, Alam niyo na ngayon mga kabisyo. Oo, nabahiran lang talaga ng mga manyakol. Aray ko naman, parang napasama lang ako dito, dumami. Charot lang, with the rod. Pero dude, diba, kung yung Rocky's SPG Secret Files with Titan Jello, yung SPG natin doon, na version, merong mga ganitong klaseng story. Kaya siguro naisip na ng caller natin yung gabi Galing. na, Ang ganda ng call. dito tayo. Ganda ng call, masarap. Hindi, ang ganda ng kwento. Hirap kaya ikwento yung mga ganung bagay sa buhay mo. Ako proud ako ikwento dito. Minsan sa buhay ko, nung estudyante ako, nakatayo ako sa salawal ko. Ay, nako. Pero, bata pa ako noon. Oo. Elementary pa ako. So, huwag ka mag-alala, hindi ka naman nag-iisa. As long as 18 years old ka and above, naitama mo na lahat ng mga pagkakamali mo. Yan. Nag-CR ka ba? Parang may nag-flush ng toilet. Wala po. Wala. Baka yung sa labas po na mga car. Nasaan ka ba ngayon? Nasa bahay po. Saan yung bahay nyo? Secret. Galing. Secret nga eh. Galing. Secret nga naman. May jowa ka na ngayon. Meron na po. Alam niyo yung kwento na to? Naiya po ako eh. Ano niya pala? Ilang years na kayo? 2 years po. Mga 10 years na. Meron nang naganap sa inyo? Meron na po. Natry nyo na yung naliligo yung isa tas yung isa jumijebs? Di po. Di pa sila ginaka-open. Maamoy yun. Hindi niya pa naamoy yung utot mo? Naamoy na po. Ikaw, naamoy mo na yung utot niya? Opo. Sabi niya, mas malala daw yung amoy ng kanya eh. Talaga? Naamoy mo? Opo. So, i-describe mo. Parang parang deadly, ganun. Deadly? Di ko ma-explain. Sa aming dalawa po kasi siya yung madalas na madalas sa CR. Siya yung madalas naglalabas ng sama ng loob doon. So, parang sa kanya talaga yung mas matindi. So, yun lang yung baho ninyo sa isa't isa, yung mga utot ninyo. Pero never pa talaga kayo yung nagkalabasan ng baho. Di naman po. Di ba parang kadiri?
kasi nga bago pa. Hindi. Bago pa lang. Or baka dahil hindi kasi sila mag-asawa pa. Oo, wala pa. Baka po. Normally kasi pag mag-asawa sabay-sabay na yan eh. Parang, Hindi ko pa experience. we! Alam nyo, huwag kayo plastic Pero depende naman din. Kasi, for example, simula nung nabuntis ako, Oo. ayoko na syempre yung mga mababahong amoy. Mm-mm. So, dati kaya mo patiisin kapag, kunwari, nagsashower ka tapos bumabanyo yung asawa mo. Ngayon, hindi na. Iba na. Iba na. So, merong certain smell na para magpapaduwal sa'yo. Ganon. Pero depende talaga sa tao yan. Depende sa preferences eh. So, yung inyo talaga hindi pa talaga nagagawa yung color natin ngayong gabi. Tama, Mimi? Hindi pa naman po. Ang alam niya lang po yung iba kong kwento na kunyari, nung elementary ako, yun yung naihi naman ako sa panty ko. Grabe, Mga sadyain ganun. ka ng mga ganung mga ganung pagkakataon sa buhay Yun lang po yung nangyari sa akin. Mahihain po kasi talaga ako. Mahihain ka sa lagay na yun? Opo, parang nung time na yun, nahiya ako magpaalam sa teacher ko na magsi-CR ako. Tapos pinigilan ko na naman siya. So, naihi ako sa classroom. Yun lang yung alam ng boyfriend mo. Opo. Wala ka nang gusto i-share sa amin na iba tungkol sa inyo ng boyfriend mo? Wala naman po. Okay naman po kami. Talaga? Gano'n Yes ka po. okay? Masaya naman yung ninyo, relationship ninyo. Opo, masaya naman po. Ikakasala po kami next year. Wow! Congratulations! Kailan next year? Kailangan nyo ng host next year? Gano'n? Ay, Kailangan nyo meron na magician? po eh. Kailangan nyo magpapasaya? Gano'n? Kailangan Meron na nyo... daw. Oo, tinatanong ko lang naman siya. Hindi, meron na daw. sayang. Pero Pwede baka, sana si Titan Jello. Ba't di ako dancer kasi- nga pwede, Oh, di ba? dance Yung sasayaw-sayaw performer, bago ka hosting. ikasal. Yung bridal shower, pwede ba yun? Yung sasayaw ng sexy dance, si Titan Jello. Tapos magbabagic na rin siya. Magicin ka niya, gusto mo? Eh, Papatayuin Sample niya muna. ang Ah? balahibo mo. Ano? sample muna si Titan Jello para ma-check namin. Sample ka, dude. Huwag na, baka di matuloy yung kasal. Joke lang. Ang lakas, ang lakas. Kidding aside. But, thank you, Mimi. O nga, salamat Mimi, sa pagtawag mo sa amin. Madami kang napigilang kumain ng midnight snack. Meron nga, daw nagkakape daw, napatapon yung kape. Meron naman, natulungan niya, inaantok daw sa trabaho, nagising daw bigla. Kaya nga Kayo na, tapos yung iba naman gusto, isa pa, gusto talaga mga sensual no? Na nga kayo, next week naman, i-reserve nyo naman sa iba yung yung araw. Pero ito muna, bago natin tapusin to si Mimi. Sige. Sino ang kamukha mong artista, Mimi? Sino na lang? Marami po nagsasabi sa akin kamukha ko raw si Momo ng Twice. Momo? Oh, ang ganda nyo ni Momo Hindi si Momo Si Momo. Opo, Oh. Twice po. Oo, Twice. Maganda yun. Yan Ganito, pati postura, ganito ang datingan. Opo, ganyan din po Search yung nyo mga buhok. kabisyo, sa mga nasa radyo po ngayon, kabisyo. Ay, ang Si ganda Momo. Momo Twice. Yan. Bias daw ni Boy Pindot yan. Bias ni Boy Pindot. Ito naman yung partner mo naman. Gusto rin namin malaman. Anong datingan naman ito? Baka King Jokbok to, mga ganun. Wala po siyang kamukha na Artista. artista. Pero po, nakasalamin, tapos maputi. Tapos may chubby cheeks, ganun. So chubby chicks din. Sabi, hindi naman hawigan ni Titan Jello na Hindi. Pogi yun. Hindi naman po. Sino mas pogi? Si Titan, Siyempre boyfriend yung- mo? Siyempre po yung jowa ko. Oo, yung jowa niya naman. Sinong mas Pero Momo ng Twice. Oo. Grabe naman. Sige na. Sige. Salamat, Mimi, sa iyong pagbabahagi ng iyong rated SPG Top Secret.
Sana ay nakawala ka na doon sa Bangungot ng pagtatain mo Yan. sa salawal mo nung 14 years old ka. Yes. Napasaya mo kami, Thank you Mimi. po. Napasaya mo kami, Mimi. Ingat Thank ka, you Mimi, po. ha? Pag malungkot ka, Good Mimi, night. tawag ka naman ulit, ha? Pag natuloy o hindi natuloy yung kasal, ha? Sige po, lagi po ako nakikinig sa inyo. Thank you, Mimi. Kailangan pa Yes. bang? I-memorize yan. Ano yung dulo? Basic. Eh! Galing mo, Mimi! Ano mo? Kami gusto kong batiin. Batiin mo na. Alam mo, inuhuli ka ni Titan Jello. Wala po, baka may makakilala na sa akin. Sige na. Bye, Mimi. Bye. Bye-bye, Bye-bye Mimi! Happy Friday! Bye, Momo. Momo twice, no? Oo nga eh. Ganda. Head turner yung mga ganun. Ay, hindi ako. Maniwala ako sa'yo kanina nga. Talagang inaalam mo na yung mga detalye nung color natin eh. Pinapagaan lang natin. Ginagawa natin sila ng... I-research mo kung sino talaga yung tunay na identity ng color natin. Wala na, trabaho lang. Walang personalan. Maniwala. Ganun daw yung itsura, oh. Yan oh, ang ganda. Momo. Oh. Ganun. Yung sa akin yung mumu. Ay nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok ha. Sa Monday po ulit magsama-sama tayo. And sa Sunday kasi, meron tayong team building, no? Sa sa San Rafael River Adventure Yes, mga kabisyo. Resort. Ayan. So, ayan, makikita nyo na lang yung mga postings namin sa Love Radio Manila Facebook page or socials ng mga activities na gagawin namin this Sunday. At syempre, bukas, meron tayong mga programa na mapapakinggan nila sa radyo, mga kabisyo. Ang programa ng nag-iisang DJ Rocky Terra. Oo. Pero syempre, yung Sabado, sisimulan yan ni Uncle Dagol. Yan. Susundan ni Nicole Yala. Yan. Then, Konyo Bicolano. Yan. Tapos nun, ako na para sa Retro Sabado. And then, Love Jam muna tayo. Tapos Yun. Titan Jello na. Titan Jello na. O, sa Sunday naman, Sa Sunday naman, pangungunahan ng isang Tita Tanya. Baka hindi ko alam. Tita Tanya, tama, di ba? Oo. Tita Tanya Chinita. Susundan niya ni Maratoni! At susundan na naman yan ng Diego Bandido. At susundan na naman yan ni Kim Chino. may mali! Nino. Tama. Nakikinig ako Saturday, Sunday. Charot with darot lang. Ito naman, tinetest lang kita kung okay pa yung memory mo. Kasi lagi ka na, lagi nagpupuyat si Titan Jello. Grabe, alam mo, grabe dedication nito ni Titan Jello sa trabaho niya. Kaya dapat talaga ma-regular ka na. Di na po yan natutulog. Alas 5 po nakakauwi. Tapos basta hindi na umuwi yan sa pamilya niya. Makakalimutan na siya ng nanay niya. Yan. Charot, darot. Anyway, Kabisyo, maraming salamat once again. Nakapiling po ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Rated SPG Top C.